salamat, Lord, sa mga anak mo, mga nakabalik. Uwi at saka yung mga hindi umuwi, Lord, at saka yung mga tsaga na makapiling namin the whole day. Thank you for all the workers. Thank you for all the members. And thank you for each one of us. Father, as we conclude our whole day worship, I pray, O God, for wisdom that comes from you. Use me in Christ's name. Amen. Opo tayo, mga mahal ko mga kapatid. Nakabless po. Doon po sila Pastor Kirk sa Samar. Ang kanilang Bible study ay 51 na po. 51 po Bible study. 51. Ang kanilang attendance po kanina ay 29. Meaning, nandito si Frederick, nandito si Richard, nandito si mga bunga na din. Dito si Rico, nandito si Angelaita, plus 29 doon. God is really doing many things in our ministry. I am excited, my brothers and sisters. When our camp, kasi first time ho ng history po natin na 80% ng campers ay atin. Kasi may nagpasabi na yung church ni Pastor Chamson ay sasama sa ating camp. So, pasalihin natin para ma-encourage natin sila. Pati din tayo ma-encourage sa kanila.